Hello Marys! What's up nerds? It's me again Ronan and welcome back to my channel! Hello dreamers! Hey guys! Kamusta naman kayo? Oh my gosh! It's been a while! Hindi ko alam kung marunong pa ba akong mag-vlog. It's been a while, no? Nung nagsimula kasi yung taon 2021, parang medyo na sabbatical muna ako sa mga social media, sa vlogging and all that stuff. Medyo nag-focus ako sa pagbabasa, pag-i-edit ng yung mga dati kong mga novel na sinulat. Parang na, yung yung enjoyment ba, parang nandun for the past week. So, yun yung mga pinaggagawa ko. I'm catching up on my readings as well. Kasi meron akong goal. May goal ako last year, pero hindi ko siya naabot, no? For some reason. Pero okay lang naman yun. But this year, I'm hoping na sana abot ko yung reading challenge ko. So, yun. So, ang best friend ko for this past few weeks, eto. Hawak-hawak ko siya lagi. Kahit saan ako magpunta, dala-dala ko siya lagi. Para tuloy-tuloy lang. Ayun. Guys, thank you. Thank you. Nagugulat ako kasi kahit na hindi ako naglalagay ng video or nag-upload ng video for this past weeks, yung mga subscriber ko, may mga subscriber pa din. Thank you, thank you. Siguro yung iba, ngayon pa lang nila nakikita yung channel, naghanap sila ng mga anxiety videos, and then nakikita nila yung mga videos ko, yung mga na-upload ko na before, and kahit papano natulungan sila. Nakaka-receive pa rin ako ng mga messages ninyo. Na-receive ko yung mga messages ninyo guys. Thank you so much. Tsaka yung mga nag-message sa akin, no, na parang they're letting me know na may diagnosis na sila at na-push talaga silang magpa-check up, magpa-diagnose ng maayos dahil napanood nila yung mga videos ko. My gosh, nakakatuwa yun guys. Thank you for letting me know kasi kahit papano it's validating to feel na para nagwo-work yung mga videos na nilagay ko sa YouTube. Kahit na yung iba may mga, of course hindi naman nawawala yun, di ba? May mga negative comments and people are parang they really go out of their way to let you know yung mga negative comments nila, yung mga reklamo nila about sa mga videos ko. Anyway, ganun talaga, di ba? If you're putting yourself out there, parang i-anticipate mo na may mga tao talagang gano'n. May mga gano'n ka talagang marireceive. So, okay lang yun. Pero thank you pa din. Thank you pa rin sa panunood ng videos ko for taking the time. Ayun. So, yun guys. Oh my gosh, I'm so fat. Ang taba-taba ko lately. Oh my gosh. Parang hindi ko yata nag-workout, hindi talaga totally workout, pero I'm doing my best para mag-diet at saka mag-cardio, pero parang hindi siya nako, bahala na. Anyway, so yun na nga guys, so dahil nga na-segue ko na kanina, may mga nag-message sa akin na nagpapasalamat sila dahil sa videos ko, na push talaga sila magpa-diagnose, kumuha ng diagnosis para dun sa kung ano mga mental issues or anxiety issues na nararamdaman nila. And some of them talagang pinapakita pa talaga nila sa akin yung mga prescription na binigay sa kanila ng psychiatrist. Yun guys. I know na yung iba talaga natatakot i-take yung prescription, no? Understandable naman talaga yun kasi gamot yun and papasok po yun sa system mo. There's some effects talaga. Pero yun, okay, so yung videos na to, we're gonna talk about diagnosis, no? What's your diagnosis? I know na talking about diagnosis is not an easy subject, task, or whatever. Kasi it's personal. So, I'm okay. Understandable yun, guys. If you don't want to share your diagnosis here sa comment section, no, you're not obliged to. Hindi ko kayo pipilitin or whatever. That's your right. Hindi nyo kailangan i-divulge yan. Pero yung iba kasi, they are open to talk about their diagnosis, they're open to talk about kung ano mang yung mga gamot nila. And
somehow, nakakatulong siya, especially dun sa iba na natatakot magpa-diagnose, natatakot magpumunta ng psychiatrist para mabigyan ng tamang prescription, ganyan. But anyway, ako, lagi ko naman sinasabi dito na pumunta talaga kayo sa doktor. I know na kahit lately, meron pa rin naman akong nare-receive na parang tinatanong nila sa akin kung ano yung mga nararamdaman nila. As I've said before, hindi naman ako doktor, pare-pareho lang tayo. Ang sasabihin ko lang din naman sa inyo is pumunta kayo sa psychiatrist, psychologist, sa mga expert para mabigyan kayo ng tamang diagnosis. Bakit pa importante yung diagnosis, guys? Bakit kailangan mong malaman na kung ano ba talaga yung nararamdaman mo? Well, malaking tulong yon. Malaking tulong yun sa inyo. Sa akin, malaking tulong yun sa akin. Kasi bago ka, nung wala ka pang diagnosis, lagi kang nag-iisip. Puro lang what if, di ba? Baka ito yun, baka ito yan, baka ito ganito, ganyan. And then, pupunta ka sa Google, isi-search mo lahat mga symptoms na nararamdaman mo. The more na sinesearch mo yung symptoms na nararamdaman mo, the more na tumataas yung anxiety mo. And the more na tumataas yung anxiety mo, the more kang natatakot. And at the same time, yung mga sinesearch mong mga symptoms dun sa Google, connected siya sa iba-ibang mga malulubhang mga karamdaman, di ba? Let's say, masakit yung ulo mo, si-search mo sa Google, yung sakit ng ulo na yun, connected siya, baka sasabihin ni Google, baka may brain tumor ka na, o may ganito ka na, may ganyan ka na. So, hindi masosolve yung problema mo, mas lalo ka pang natatakot. So, parang instead na peace of mind, instead na panatag ka, 'di ba? Parang hindi ka natutulungan. Which is yun yung kasi yung gawain ko dati. I think a lot of us ganun yung gawain, 'di ba? Tapos before nga talagang napagalitan na ako ng doktor. Sa sa Medical City sa Gateway sa Cubao. Kasi doon ako pumupunta. Yung doktor na yun, pinagalitan talaga niya ako dahil sa kaka-Google ko. And tama naman kasi yung sinabi niya. Kung ano yung mga nalalaman natin dun sa Google, compare dun sa years and years na pinag-aralan nila yung mga sakit na yun, di ba? Wala namang comparison dun. Pinagalitan niya ako, guys. So every time na pupunta ako dun sa pagpapacheck up ako, sa kanya na ako lagi pupunta. Kasi talagang mas yung mga sinasabi niya sa akin tumatatak. Parang si anxiety parang nag-create siya ng wall ng takot sa isip ko na kung kahit anong mga information na nakukuha ko somewhere, hindi nakaka-penetrate. So, hindi pa rin ako napapanatag. But yun si doktor, babae siya, nakalimutan, Gonzales. I forgot her name. So, dahil pinagalitan niya ako, so lahat mga sinasabi niya sa akin, nakaka-penetrate dun sa wall ni anxiety. Pumapasok siya sa isip ko, napapanatag ako, parang ganyan. Parang ganyan yung logic, kumbaga. So yun, sa kanya ako every time na pumupunta, until nung talagang sobrang atake ko na talaga na pumunta na ako sa neuropsych. So yun guys, ini-encourage ko talaga kayo na magpa-diagnose. Pumunta kayo sa psychiatrist, psychologist, at nang matulungan kayo ng maigi. Talking about dun sa mga medication, kasi talagang sila naman yung magde-determine sa inyo kung kailangan nyo na talaga ng medications. Sila yung magde-determine kasi i-assess nila kayo kung ano ba talaga yung nararamdaman ninyo, gaano ba siya kabigat, i-assess nila yung situation mo, ganyan. So, of course, hindi ka naman bibigyan ka agad ng anxiety meds ng sobrang bigat, di ba? So, mag-uumpisa ka sa maliit na dosage. Ako, maliit lang yun na dosage, di ba, yung nakwento ko before, maliit lang yun na dosage, pero hinati pa yun sa sobrang liit na ng dosage na yun, di ba? Yung iba, dala-dalawa yung mga nire-reseta sa kanilang tablets na anxiety meds. Kasi combination, parang ganyan. So, depende na yun sa inyo. Of course, depende na rin yun sa pag-uusap niyo ng doktor. Pero, wag mo munang i-neglect. Kasi yung iba kagad natatakot ka agad, ayoko, hindi mo pa nga tinry. Ako, suggestion ko lang to ha, it doesn't mean na sundin nyo, kasi katawan nyo naman yan. Kayo pa rin yung nakakaalam kung ano yung nasa katawan nyo, kung ano yung nararamdaman nyo or whatever. Sa akin kasi kailangan, itry ko muna, let's say yung meds. Of course, may takot, di ba? Kasi, pwede kang malulong dyan, kasi nga,
downers, patawag doon, mga anxiety meds. So, kaya hindi siya basta-bastang nabibili. Ayun, kailangan mong, tinake ko muna talaga kasi nireseta naman siya ng doktor, di ba? So, finalo ko lang, binili ko yung resetang binigay niya, yung lahat na yon, and then finalo ko yung instruction na kailangan kong gawin. And then pinakiramdaman ko yung sarili ko for a week. And then nung naramdaman ko na nag-work yung gamot for me. Nag-work yung gamot for me, so tinuloy-tuloy ko siya. And then after nun, nung natapos ko na yung buong batch ng gamot, I realized na parang okay na ako. So nung bumalik ako sa kanya, yung sa neuropsych ko, I told her na parang, so of course, inassess niya kung ano yung nararamdaman ko. For the past weeks na natapos ko na yung meds, hindi na siya nag-o-occur na ganun ka, as in talagang natutuliling ako na klaseng atake, di ba? And then, sige, what do you want? Gusto ko ba daw na resitahan ko siya, bigay niya sa akin, eto, just in case lang na kailangan ko, pwede ko mag-take. Sabi ko, as of now, ayoko. Wag na muna, doc. Gusto ko munang i-assess yung sarili ko for a month kung okay ba yung maging takbo ng emotions or yung anxiety. And then, mula nun, kung nagkaka-atake ako at least dalawang beses, isang month, pero hindi na ganun katuliling moment talaga. So, hindi ko na, I felt like hindi ko na kailangan ng medications. Kasi na-assess ko, nakakaya ko siya sa mga counter-attacks na pinagagawa ko. Nakakaya ko siya. And then later on, until now, okay, I'm feeling good. I'm feeling okay. For the past weeks, it's one of the reason din hindi ako masyadong nakakapag-upload kasi for the past weeks I'm getting better. I'm feeling better. Wala akong malalaang anxiety attacks talaga. May nag-creep in pero yung mga normal na anxiety lang. Pero may takot pa din na parang baka magbiglang sumabog, 'di ba? Pero hindi naman kasi ina-acknowledge ko every time I feel parang anxious. So every time na feel ko na parang nakikreep in sa anxiety, ina-acknowledge ko siya, may anxiety. Anong gagawin ko? Anong kailangan kong gawin? Hindi ko siya binawalang lang, kinikebs, ganyan, dinidedma. Kasi hahabulin ka niyan kung idededma mo, di ba? Kasi nga ganun talaga siya nag-work. So hindi mo siya kailangan i-dedma. Take your time to assess yourself, and kailangan mo siyang i-deal at that moment na nararamdaman mo siya. So yun yung ginagawa ko. So hindi na siya nagpo-full blow na sumasabog. So probably I'm doing my best siguro mag-transition yung mga YouTube videos natin to something mga vlog related, magba-vlog or something, things like that. The thing is I'm not going out. Hindi ako lumalabas kasi. Nandito lang ako sa bahay, work and reading and writing, and yun na yung pinagkakaabalahan ko. And mga house chores, ganyan. So baka kasi ma-bored kayo dun sa mga videos na yon. But of course, I'll do my best na makapag-upload pa din. So anyway guys, thank you so much. Sana kahit papano, talking about diagnosis, wag niyong katakutan yung diagnosis. Kasi I know na mayroon akong ilan na nag-message sa akin, natatakot sila kung ano yung maging diagnosis nila. Hindi mo dapat katakutan yun kasi yun makakatulong sa'yo. Kasi at least pag nalaman mo na kung ano yung diagnosis mo, simula na yun ang healing mo kasi alam mo na alam mo kung saan ka mag-start, alam mo kung anong una mong gagawin, at of course sa gabay ng doktor mo, matutulungan ka, makakapag-move forward ka. Hindi yung puro ka lang haka-haka, di ba? Ano kaya ito? Natatakot ako kasi baka merong baka merong ganyan, tapos pupunta ka sa friend mo na hindi rin doktor, sa family members mo. I mean, they can support you they can give you moral support. Pero when it comes to talaga, yung mga information na professional advice, mas maayos na pumunta ka talaga sa doktor, di ba? They can join you with your haka-haka. Hindi siguro, baka baka ganito, baka ganyan. Wala naman talaga kayo. Kakaganon, sayang yung oras. Wala naman talaga kayong masosolve sa kakaganon, di ba? Tapos,
ang dami mo lang nagsi-self-medicate. Basta, huwag kayo mag-self-medicate kasi kawawa yung ano nyo yan, yung atay nyo. Besides, hindi nyo rin naman mabibili yung mga anxiety meds nang basta-basta lang. Ay, eto pa pala. May mga nagme-message sa akin, tinatanong ako kung ano yung anxiety meds ko. Lagi kong sinasabi na kahit sabihin ko sa inyo, yung anxiety meds na binigay sa akin, hindi nyo pa rin mabibili yun basta-basta. Kasi kailangan talaga yun ng reseta, manghihingi sila ng ID and all that. Ganon. But for those na who are asking, kung pareho, baka gusto lang nilang kung pareho tayo ng yung tinake kong anxiety meds is Sanor. Sanor yung name niya. I forgot yung dosage, I think 10? 15? I don't know, nakalimutan ko na matagal na yun eh. Pero I took that almost a month or the entire month. Parang ganon yung duration niya. 3 weeks to a month, parang ganon yung duration niya nung tinake ko siya. Anyway guys, thank you so much sa mga nanonood ng video ko, yung mga bago kong mga subscribers, welcome. Welcome kayo dito. I hope na sana may makuha kayo kahit papano sa mga videos natin, no? I hope na ma-inspired kayo, ma-push kayo na magpatingin, na huwag matakot, magkumuha ng diagnosis ninyo. Kasi importante yun. And then, sana sabay-sabay tayong mag-heal kasi yun naman yung pinaka-goal ng channel na ito. Kaya ko to ginawa, kaya ko to talagang pinush, ganyan. Sana kahit hindi yung mga anxiety videos yung i-create ko in the future, sana subaybayan nyo pa rin ako. Anyway guys, thank you sa mga bagong subscribers, welcome. And sa mga i-share nyo, sa mga hindi pa nakapag-subscribe, please do subscribe to my channel. I-share nyo sa mga friends nyo may anxiety issues, ganyan. And I pray na sana okay lang kayo, peaceful yung araw natin. Magma-March na, and nafe-feel ko na yung init ng summer. Oh my gosh, kaya good luck. Good luck sa kuryente. Kasi talagang mapapalaban na naman yung mga AC natin sa bahay. Yun ang iniisip ko, ang init na talaga. But anyway guys, thank you sa lahat ng mga abang ng video, sa mga support, sa mga nagbe-message. Thank you guys. And sorry dahil medyo natagalan, no? I'll do my best na masundan ka agad. But anyway, stay positive and please give me a thumbs up and subscribe kayo sa channel natin. Okay? Na-miss ko to. Parang ang tagal-tagal ko hindi nakapag-vlog. Thank you sa lahat. And of course, as I've always said, please choose life. Please choose happiness. And please start your day with a smile. Bye for now.